Yan po, ating po papalitan yung power cord niya. Tanggalin po natin ito. Palitan po natin ng mat. Bago po siya. Bago. Yan. Yan, palitan po natin ang power cord niya. Yan. Tanggalin po natin dito. Ito po yan, power cord. Ito po natin doon. Yan po, ito po yung power cord na po. Matigas. Yan po. Ito po yan. Ano po natin kasi gawin po natin dito. Kasama po natin yung pang sa TV. Ito po yan. Ipudin natin dito. Ayan. Po yan. Natin dito. Ito po natin dito. Ayan. Ganito natin yung tape. Ganito po natin yung tape. Ayan po siya. Ito po natin ito dito. Ayan.